Nakabodo ka to, Andres. Anong ginagawa mo dito, Baak? Pinasyal ko lang si Andres. Namimiss ko kasi siya. Ah, kala ko ako. Paskol metero pa natin. Sunat pa siya, right? Sipatik, tupay. Sige mate. Sabihin ko na lang sa kapatid ko kung gusto niya. Sige mate. Bye. Adeng! Adeng! Lumabas ka dyan! Bakit, ate? Gusto mo ba mag-work dun sa bayan? Anong klaseng work, ate? Mga paggawa ng sombrero tsaka pantalon. Baka mahirap naman ang trabaho dun, ate. Walang mahirap na trabaho kung talagang gugustuhin mo. Sa bagay, kesa nandito lang ako sa bahay. Saan natatali ko? Tungtungan na gito. Bakit? Ano ito pagtungtungan niyo? Niading ko lakay. Kahit ko kumanga gubraso na di ile. Kung din mo kumamo bakit? Kati di classmate ko alakay. Ah! May tamban! Lakay. Di ba, Jay Munyor ko sa agtab-trabaho ni ko ha? Ni Tameng? Lakay. Diso na munyor ko. Kung mabalin sunod, Jay ha? Lalaka lang mo ti trabaho, Jay. Anading, gusto mo magtrabaho doon? Oo, ate, para kahit papaano makapagbigay ako dito sa bahay. Kung dapat lang ah. Tama di puro lamot tararamidong. Ay sige, para masabi ko rin sa classmate ko na gusto mong pumasok doon. Sige, ate. Siya nga pala, uwian ba ako dun, ate? Ay hindi, every weekend ang uwi mo. Ah, di maganda, ate, kung ganun. Para may time ulit ako makita si Baak. Wow, napintas, Jay. Dapat ko every 1 year ko pati day off mo. Nyaman niya titang-tanga abang ditan lakay. Daya bakit? Kunak masaya at mo. Sige, ate. Sabihin mo sa classmate ko kung kailan ako mag-uumpisa. Sige ate. Sige po, ate. Pasok muna ako dun sa loob. O si kalakay, napati ko ako dita. Kung nakatadar bakit? Ukis ti sa pang madinak na bigbigaton. Bigat ka nung kaldaw mo to. Naku ako, kunak, nakataandar ko na nakiintin. Oo. Sige, Mayla, ingat ka dyan. I love you. Andres! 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 Naku, arati man natin, nakarkaroti mulmulloong na. Arita ni Andres Tigray. Awan ni Suna, dati napanan na. Ibak sama, Jay. Sos, papanan na kumamit aji nga tao. Dito'y langit balayo, pag-ikot-ikutan na ajay. Hapay, mas nalalaing ka peking niya? Kutsa ka balay na? Dalang mitibagakin ni Andres. Pwede ba? Hindi ba ang kanya? Ukis ti sabana. Sige, urahan ka nagpapanag kayo tong-tong-tong, tong-tong-tong. Tong-tong-tong. Uraging gana, parbangon kami nga tungtung ah. Upis sa bam, pilosopo ka nga talaga. Numadik nga yung baga di Andres, madisuna umikat itaw. Sa bagay, gusto ko nam. Sabi kaya nagpakasli ka. Oo ka. Pero dyan pa'y titugaw ko ni Malka. Andres, arta ni Tibaw? Aran di kwartaw. Apay ka sa pulam. Awan, trip ko lang. Ukis ti sabam. Anya ka talaga tirantam di taoy. Kahit ko lang nga makita ni Emma Andres. Aroy. Kayat nga makita. At nangar ti may lamong. Joke lang. Gap-gapo nga, isukat ko ni My Loves ko, dito nga tumboy. Pagkat ka man di niya. Diyan may pwede kantang kahit. Dito na ito. Hi, Baak. Nakabodo ka to, Andres. Anong ginagawa mo dito, Baak? Pinasyal ko lang si Andres. Namimiss ko kasi siya. Ah, kala ko ako. Paskol metero pa natin. Sunat pa siya, right? Sipatik, tupay. Pigsa lang ulit ang iwan pa. Baka mangin na ka. Anak ko man namangig na. Pigsaak pa yan, ano kaya mo? May sinasabi kayo, kuya? Ah, wala ima.
Paano yan, Baak? Nag-work na ako. Bihira na lang tayo magkita. Anak ko ma. May mayat pa ya. Nore DJ kagyanin no kaya mo. Alwadang pangiwat mo. Mangang nakanipagod ko. Sa mamti mapadaki sa Ikaw, Baak, baka gusto mo mag-work para magkasama tayo. Pakawan, George. Anong nakakatawa doon, Kuya Andres? Wala. Natatawa lang ako sa tsura ni Baak. Kapay, anate makakatkatawa to Churak Andres. Madi kami pantay taparpas mo Baak. Padugsol. Ore si gamit Andres ha. Badi may pantay atagong mo. Pakuntirad. Bakit ka nakikitawa ma? Wala, trip ko lang. Alam niyo, ang sarap niyo talagang kasama. Oo ah. Ito pala Julie ko Baak. Hoy, saan na kayo pupunta? Doon sa likod, itutuloy namin yung tawa namin. Talaga naman. Napalalo na Imam Baak. Supay ah, manulang aldawin kita magbalin yung taling nga dyan. Gusto ko ng Baak. Mahal yan na dyan. Talutin ito ng talugay. Andres, nasaya atwit no magtrabaho ka di kapsat ni Bakit Mode. Wala Baak. Taon di palpalumutok di balayoy. Ay na, namom lang Baak. Masyak, kasla trisar. Hay, suna, kasla reaper. Eh dapat yung orte bagas mo Andres. Kanda pa yung matapang 5 kilo Baak. Ay na, nagkasaangin George. Baak, baka dati may pabulog mo nga bagas dita. Kanda ah, super laon. Agbabaak pa yung bagas kon, nagadupay kutunan. Mukis si Sabam, pati bagas mo, babaa ka na yun. Apay dati bagas ka kutkutuain. Kaya da Andres, awangkit dahin. Madyak pa yung nakakita ti kasi Baak. Ipakita mo tumang kanyak no kasano ti kuto ti bagas. O sige, alam no bigat aja may sakaban, ngim agtiis ka ah. Ampay mo ngagtisak. Bubuutin, adadupay aja kutunan, ngim aja bagas. Mukis ti Sabam, kita ka man lang na yun. Hoy Andres, joke lang. Alam no bigat aja bagasing. So, kanyang latan, animal ka talaga. Isulang ortig ikanin, isupay tayo makaungit. Kasaangin, George.